Doon. Ayan na. Ikulit yan sa pundo. Hindi kaya ito sa gawas. Nag-threesome. Yan. Ganda na yung office namin dati. Oh. Ito pala ginawa nila sa office namin dati. Galing sila. Grabe, ang bilis tumakbo ni Bagsik. Yan, jogging si Ungas. Ha? Yan. Yan, sino nagsabi sa inyo mag-boxing pa kayo? Boxing pa. Laban! Kayanin yan, para sa pamilya. Para sa pamilya. Bisaya! Bisaya na malakas! Yan. Oh, kung nagpuyo mo sa balay, busog pa mo. Backstroke. Yan. Ay, ganyan sila kadesidido, guys. Ayan. Kayod talaga. Grabe ang training. Kuya kayo eh! Ganda na ng plaza, guys. Ganda ng plaza. Mani. Oh. Ganda na ng plaza ngayon dito. Oh. Tennis. Pawis na sila. Oh, boy pawis. Mga pawis. Boy pawis na sila. Ganda ng view, guys. All star. Wait ka lang daw, may maganda ka na dyan. Pupunta na kami dyan, I love you. Ay, tulpot. Ah. Kanya ako yung camera. Ay, maganda sige. Ayan, so nagbabalik naman ang hindi pa nakaalis. So nagbabalik naman ang hindi pa nakaalis. I'm going there and I'm back here. Kasi dumating na kami. Pumunta na kayo. Shoutout sa yun, nagka-ipon-ipon din kami mga vlogger dito sa Negros, no? Sina Boy Bagsik, Idol, at Chabo yung Kabakal, Thoughts ng bayan. Roots ng Bayan. Yan. Shoutout sa mga mainang nilalang. Shoutout po si Silver Boys doon. Silver Boys. Shoutout kaya si Silver Boys TV. I love you Mama Chup Chup. Galingan mo sa laban natin. Ha, ayoko nang mabibitin ako kasi nagwawala ako. Walang takbuhan, guys. Kaya basagan talaga, walang Dito si takbuhan. Oragon. Dito si Oragon. Kala nyo si Oragon to? Si Uragon guys ha, kumampi na sa amin. Mainang nilalang. Ito yung malakas na. Malakas na. Pupunta kami dyan, mamumugbog kami. Ganda kayo. Mamugmog. Akala nyo hindi kami Yung solid. Solid kami. Yung sinasabi dyan na mga gwapo. Noon, gwapo kayo. Ngayon, pagit kaming gwapo ngayon. Ayan. Oh, wala sila nagugas plato, guys. Yan ay upload. Ito, ang beach. Si Boy Bakal. Di sabihin mo na lang doon. Di sa bala doon. Ayan na. Ikulit yan sa pundo. Di kaya ito sa gawas. Nag-threesome. What's up, guys? Ayan na, guys. Ayan. Yan, pang malakihan na tong usapan nila, guys.
Yun. Yan. Iwas sa mga kaput-put show dyan. Oo. Akala nyo si Boy Uragon to. Na fake news kayo. Palagi na lang kayo mag-fake news. Hindi naman to si Boy Uragon. Boy Uragon eh. Si ano yan? Sino yun? Hindi naman to sa Kinjan eh. Si Kenjan. Coach Katiltig to. Pupunta tayo ng Maynila. Mangkitiltig tayo doon. At kasama natin si Idol Buyungas, Boy Bagsik, yung malakas na nilalang. At kumanda ka na dyan, Billy Jack, kasi paparating na rin si Boy Tato. Pero ngayon, saan tayo pupunta? Sa Mang Sinalsal. Sa Mang Kamutay Inasal. Kung si Mike Rodriguez pa, walang kinikilingan, walang panibilitan, serbisyong tutulong. Tapos Mike Rodriguez sa 24 oras. Mang Sinalsal tayo. Ito naman kami sa hindi pa ninyo napuntahan. Anong masasabi nyo sa hindi nyo nasasabi kailanman? Masasabi ko is wala akong masabi kasi nga nasabi ko na yun. Ito naman kami sa wala pa nakarating. Yo, what's up mga kawas dyan? Nakarating na kami sa amin pagtutunguhan dahil lumalakad pa kami. Lumalakad pa kami guys. Ayun sa likod. Ayan, guys. Alay lakad sila. Ayan. Yo, what's up? What's up? Ketchup. Boy Bagsik guys. So what's up? Oo. Punta kami ngayon sa Mang Inasal at magkain yung mga nilalang. Natalo sa ML. Talo kami sa email guys. Pasalamat lang yung kalaban. Lag. Kami. Kaya. Pinagbigyan. Nagbigyan lang sila ng lag. Team talunan. team talunan natalo sa ML, laglakad. Ayan. Hi. Oh, fly, butterfly. Yan o. Hi. Yan, stay tuned. Ayan, mga talunan sa ML. So, bali ngayon, congratulations sa amin ni kasi natalo namin to sa Sa ML. At saka shout out kay Bling Bling. Bling Bling, Galing oh. yun, nagbuhat sa amin yun. Talo namin siya. Magaling si Bling Bling, magaling mag-timing ng lag. At saka ngayon, dahil nagutom kami sa kaka-ML, kakain kami yun. Kasama namin yung mga mahinang malalakas na nilalang sa Dumaguete. Mang Sinalsal. Yan lang. Lakad-lakad kami, iniikot-ikot namin ang buong planeta. Alright. Picture daw. Ayan. Hi guys. Welcome to their vlogs. Welcome to my vlog. Ayan. Ayan, maraming nag-picture sa amin guys. Ayan. Huwag kalimutan, 23 sa baluta. 23. Yun. Shout out. 23 sa baluta. Ako rin mga example, bago na beka ni Bilja Kabe, pwede naman suba. Oo. Pwede naman na. Kuan ra control no? Basta kay control naman. Ah. Ayan oh. Yan. Ano, nagpaparade kami ng nakalakad. Oo. Motorcade. Motorcade kami habang naglalakad. Napakasaya namin kasi Oo. muli kaming nagkaka-tipon-tipon at saka nagkakabanding. Pero sad to say, alis na kasi ako ng Maynila, no? So bali, alis na iwan sila. ko na sila. Bahala na sila sa buhay nila. Hindi, pero pag December, babalik ako dito kasi Ayan. magbabakasyon at saka bisitahin ko din sila. Ayun. Ayan. Sila. Ikaw, sulong dun. Promise namin yung Oh, press con, mas. sulong si Kong. Kaya ikaw man presko dito. So ikaw sulong. Yung press con nila diba, siya matulong kay para Alright. Hala kami. Update kami. Kasi mo live ka sa YouTube. Ha? Live ka. Yun. Upload na. Hina ang connection dito sa gawas. Hina mga ni dito wifi kami. Yan, punta kami sa hindi pa napupuntahan ng iba. Sa Wangwang Inasal. Ayan.
Dito tayo. Oops. Oh, Paul. Yan. Lalakad kami sa gitna ng kawalan. Aso naman na itong mga pogi points. Sino pinang down? Aso to, dapat dito pa to. Naliyo tano. Dito. Ay, nabilin? Wala na. Yan, wala nang naiwan. Si Bags, oo, gumay kayo. Nari, Bagsik. Yan, guys. Okay, na naman si Boy Tato. Boy Tato, Ayan. Yan. Ayan, tama picture. Picture na sila. Ayan, Boy Tato. Boy Angas, maraming fans. Ayan, maraming fans. Sige. Ayan, guys. Ayan sila. Waiting. Ayan sila. Ayan, lahat tayo. Ayan talaga guys, pag talunan sa ML, maraming magpa-picture. Anong masasabi mo? Talunan. Ang masasabi ko ay nasabi mo na. Hindi ako marunong mag-email. Ayun lang. Ayun, wala ang ML pero palaging ML. Ayan guys, as you can see, dito kami ngayon sa Mang Inasal together with Boy Bakal, Katilteg, Jesse Lasarte, at Boy Ungas, with Boy Bagsik, and of course Boy Tato. Andito tayo lahat. Dito yung Team Negros All Star. Alright, ayun lahat ang Team Negros All Star. Right, dito lang kami. So, Gutom dyan. ayan sila guys. So, bahala na kayo dyan. Punta Manila, Pondol. Ayan guys, malungkot na ang mundo guys. Yan, Malungkot kami na lang dito. Naiwan na kami. Umiyak galing si si Idol Putput. Ayun na. Kasi iniwan na kami. Guys. Wala Yun, kami na lang dalawa. Wala kasing forever. Yun, Ayan. walang forever. Andun na silang lahat. Dalawa na lang kami. Wala nang Yun. natira. Wala, balik. Ano na lang kami ngayon, malungkot kami ngayon Malungkot. kasi para kaming iniwan ng mahal namin sa buhay. Oo. Charot! Wala na guys. Finish na. Finish na. Break up na. Wala na. Walang forever kasi. Pero Iniwan joke na lang. kami. Andun na sila guys. Nag-fly high na. Butterfly. Na. Kaya ang masasabi namin, good luck sa inyo mga Yeah. idol, no? Pagbutihin nyo yung sana may Laban panalo nyo yung laban. Yeah. Proud Team Bisaya. Visayas. One fight, one family. Yan. Kaya nyo yan. Yan. Laban lang guys ha. Laban. Yan. Puing. Ayan, nag-chup-chup mama guys. Wait na to, challenge accepted. Ingat na yun. Ito to, challenge accepted. Pastagan ano. Gising. Yes. Talikod po. Yan guys, kain tayo. Pinobre ang ano namin ulam, manok everyday. Manok everyday. Kain kami ni Putput kasi nagutom kami. Kagaling na Hindi ang kalaban.